YouTube channel. Today, ang DIY na project na gagawin ko is yung DIY happy birthday banner. So, yung may hilig dyan sa BTS, ang team na gagawin ko is yung Bt21. Panoorin nyo to guys para at least magkaroon kayo ng idea kung paano ko siya ginagawa. Isa nga po pala, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, baka naman po pwedeng pa-subscribe na din po, and then paki-turn on na lang din po yung notification bell, and paki-like na lang din po. Yun, maraming salamat po. Materials na gagamitin natin cartolina na white, pink, purple, light blue. So ito yung gagamitin natin sa DIY BTS Bt21 na happy birthday banner natin. So ito yung napili kong kulay. So para sa banner, magsusukat tayo ng 5 inches ang width and ang length niya is 11 inches para sa pinaka banner to. Magtatako uli ng panibagong cartolina. Ang size naman niya is 8.5 by 11. So dito ko ipiprint mamaya yung mga character ng Bt21 na search ko. So ito naman para sa word na happy birthday, yung mga letters. So ang size din nito is 8.5 by 11. So ka-size lang din siya ng bond paper. So mas mura kasi siyang gamitin compare doon sa mga board paper. Itong pink naman, gagamitin ko siyang pack-accent doon sa banner na ginawa, nakinat kanina, yung puti. So, para at least hindi man lang siya plain white. So, lalagyan natin siya ng parang vertical line, parang strip siya. Parang so, ito naman yung mga characters na napili ko ito naman yung mga characters na napili ko na printed ko na rin. Ito yung pang-design natin doon sa banner. Tsaka ito rin yung happy birthday na word, na letters. So, printed ko na din siya. So, ito, ikakabit ko na yung mga ididikit ko na yung mga strips na kinat ko kanina doon sa pinaka banner. So, ito, natapos ko na siyang idikit. O, diba, mas maganda siyang tingnan compare doon kanina sa kung plain white lang siya. So, ito, ikakat ko na rin yung mga letters para mamaya isahan na lang din yung pagdidikit ng mga mamaya sa banner. So, ito yung mga na-print ko na gagamitin. Yan, mga yan. So, yung mga yan. So, Bt21 characters. So, ngayon, tatanggalin ko to mga sobra. Then, cut ko lang yung dulo para maging parang triangle. So, after nun, ididikit ko na siya. Pero nagtataka kayo bakit ganito yung ginagawa ko. Dikit-dikit. Kumbaga, parang pwede ko naman siya talagang i-print direct doon sa printer. Kaya lang kasi pag print mo siya,
parang hindi mo ma-achieve yung kulay na yung ganito katingkad na kulay. So, ganyan, di ba? Mas patingkad yung kulay niya compare din. Lalo na kung hindi namang kagandahan yung printer ko, di ba? So, ito naman strips na kulay black. Gagamitin ko rin siyang pang-accent doon sa pinaka-logo ng Bt21. So, yan, ganyan. So, konting dikit-dikit lang. At patatapos na rin. Natapos natin yung ano natin, yung pinaka banner niya. So medyo na-plain, medyo parang ano yung color niya. So ang gagawin ko, mag-add ako ng color blue. So parang mas magandang tingnan. Siguro dito ko na lang siya ilalagay sa pinaka-ilalim. Parang lining lang niya. Yan, dito. Para at least mas maganda yung kulay. So, ganyan yung itsura. So, mas maging ano siya. Tingnan. Tapos na natin siya. So, dito naman lalagyan na natin. Okay na siya. So, may lining na siya na color blue. So, mas maganda na yung kulay niya. So, ikakabit na natin yung mga letters na word na happy birthday. So, ito. Ikakabit na natin.